announcement, guys! Hello! May ads na po tayo. Don't skip ads. Let's go! Yes, sir! Woohoo! Love you guys. Thank you sa support. What's up mga karonda? This is Gay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today's ride, pupunta tayong Benguet Province via Marcos Highway. Yung Marcos Highway po, isa yun sa daan papuntang Baguio City. Kasi dalawang daan yun. Quezon, saka Marcos. Yung Quezon, doon po yung Lion's Head. Yung Marcos, doon yung long way papuntang Baguio City. Pero doon lang tayo sa may baba, Benguet Province. So, yun. Watch na po itong vlog ko. Pero kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna. Hiningal na ako. God bless! Tara! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Time check, 4:45. Nag-start po kami mag-ride out 5 AM. Ngayon na po ako nag-video kasi madilim pa noon. Alright? Go, go, go. Yan, nandito na tayo sa Rosario, La Union. Tiplex, 300 meters away. And diretso na. Yung pupuntahan pala natin, akyatan talaga siya kasi nga papuntang Benguet, diba? Madadaanan natin ang part ng La Union, which is Rosario of La Union. Let's go! Jollibee, vida ang saya, nakatapat ng McDonald's. Laging ganun. Let's go! So go, so go, so go! The mountains! So, andito tayo sa Cuenca, La Union. Papuntang Pogo, La Union. And then, diretso na yun, ahon, ahon, ahon. Ang ganda po ng daan dito. Mga dumadaang sasakyan usually, mga truck. Yung mga galing quarry, gano'n. Yan. May mga kainan din. O, yun. Yan, ang lakas ng hangin. Downhill tayo. Pogo, La Union na po. San Luis Bridge. Alright. Ganda ng daan dito, oh. Napaka-espalto ng daan. Tapos, sobrang lilim. Hindi ganun kainit. Isang daming puno. Yan. Grabe. Masaya yung ganitong ride. Yung kahit na malayong pupuntahan mo, basta hindi ganong mainit. Tingnan mo yung sky, oh. Wow! Ganda. Oh. Let's go! Stop over Pogo, La Union. Oh. Di mo nagsargang, besh. Yay! Batang Pinoy! Kasama natin. Dami natin, may gulay. Oh, ganda ng bike nila, oh. Yan. Ganito yung itsura ng bike ni Kuya Ronald Oranza nung ginagamit niya sa Manila. Ito, daya. Ano yun eh? Batang lakay. Ha? Batang lakay. Batang lakay. Lakay yan. Merienda muna tayo bago tayo umakyat. Walang rice, man. Walang rice. Cereal. Tara na. Let's go. Bakbakan na ito. Yung mag-iwan kasama natin Team Sante Barley and mga triathlete team. Tara. Ito yung senaryo pag wala kang training tapos akyat ka ng bundok. Pahila pa sa Dakmar. Woo! Oh, muy bilis ang pace. Come on. Akyatan pala to. Huli na tayo.
Kilometer 34 from Pangasinan. Grabe. Nakahingal. Banayad yung ahon dito. Kasi nga, pag banayad ang ahon, mahaba-habang ahon, malayo. Ganda oh. Ang first destination namin is yung Rotary. Yan. Sa pinagpipicturean ng mga tao dito. Ng mga kasama ko. Nahuli na ako. Oh no! Ha! Yan. Yee! Ang lalakas! This is Anli Ahon. Talaga mas mahirap kaysa Maliko. Kasi dire-diretsong ahon. Straight na to towards Baguio eh. Grabe. Nakainga. Marcos Highway. For real. Grabe. Yung Marcos Highway pala, andito yung ulo ni Marcos. Kaso nga lang nasira na. Kaya tinawag na Marcos Highway. Yun lang. Breathing. Breathing. Kasama ko yung dalawang batang malakas maakyat ng Marcos Highway. Nangiiwan ba? Grabe oh, nalakas oh. Batak. Ilang taong ka na, Jenna? 14 ikaw nga eh. 16 oh, 14 tsaka 16. Sama nila si mama nila sa Tiway. Lalakas. Marcos Highway ba naman? Anli Ahon. Dito ginanap yung Ronda Pilipinas Stage 8. Yan, matulin. Nalakas, grabe yun. Nangiiwan. Oh, tutulak pa. Yan, so may nagbabadyang ulan sa Baguio. Medyo malapit naman na ata kami. Ata. What? So, expect nyo na foggy, tapos maulan mamaya. Ito na yung pinakamatulin na ride. Hello. Pinakamatulin na ride. Okay. So, mag-rest muna kami dito sa site. Grabe ang taas na namin, oh. Dun.
kami galing sa baba. Woo! Init. Ang tulin! Ang tulin. Mag-maintain na ako. Ito yung pinagbabawal na teknik. Uway-way. Nagsisinli na mo. Ito yung ano, magic beans. Yakun. Magic beans, guys. Uway. Sarap. Sarap. Ginagawa mo! Sarap. Ayan. Kilometer 46. Yan. Hindi pa sila laspag. Sila lang. Laspag na akaw. Malapit na kami sa Tano. Tano. Woo! Come on, Baguio! We're near, oh. It's foggy na here. Come on. Grabe. Grabe naman ito. Grabe, oh, pahirap. Ang tarik. Tarik, oh. We're entering Tuba, Benguet. Other way, Tuba. Woohoo! Ginagawang espalto yung daan. And makikita natin, meron ng pine tree. And malamig na po yung klima. Malamig na siya. Kasing lamig niya. Ah! Espalto! Ganda ng daan. Whew! Nandito na tayo sa tunnel! Woo! Tunnel! Ganda, oh. Break lang sa likod kasi pababa to eh. Matulin. Kaya break sa likod. Parang sa naganto. Wow! Tunnel! Lalabas na sa tunnel! See the light in the sky, in the sea! Wow! Ganda, oh. Foggy. Come on. So, kakain muna tayo. Kain. Kumain na kayo? Ah, hindi kayo nakikita. Yan, yung mga kasama ko, nauna sila. Shout out daw sa girlfriends niya. Shout out sa girlfriend niya. Shout out sa Yee! girlfriends Halatang in love, ko. oh. Joke lang. Shout out, wala akong girlfriend. Ay! Single! Pamain na lang, pamain. Yung mga subscriber dyan. Oh, pamain na lang, guys. Malakas yan, malakas kumain. Oh, pamain na lang po, single. Mine, BJ. Yung sila yung kasama. Pasabi, mine, DJ, pa-steal. Shout out sa girlfriend ko. Agi, bulalo. Sarap po, sarap.
pala. Sarap. Kain. 1 hour later. Andito na po tayo sa Tuba, Benguet. Ayun po ang tunnel. Tingnan natin kung tayo ay makakakyat. Woohoo! Jollibee! Game na! Game! Tara na! So, dito sa tunnel, pag balik mo, pag pauwi na akyatan. So, lahat ng kinain mo na burn. Tara na! Woohoo! Let's go home. Homie. Wow, ang ganda oh. So guys, pauwi na po tayo. Marcos Highway hanggang tunnel lang po kami. 5 kilometers away pa siya from Baguio to Baguio. And di na kami dumiretso. To Marcos Highway, sa mga nag-aral sa Baguio dyan, hello. Ayaw, di ba usually, pag uuwi ka ng lowland sa Pangasinan, Nueva Ecija or Manila, ganun. Dito yung daanan. Pero mga shortcut kasi, doon sa Cannon Road, mas mabilis. Yun yung shortcut na daan. So kasi long way. And, delikado dito lalo pag umuulan or pag hapon na, madaling araw kasi mostly dito may zero visibility. Delikado, may mga nababangga ganun. Foggy. Yan. Kanina, foggy na siya. Yun, sana hindi kami maabutan ng ulan. Yun po. Pag tag-ulan, mas safe na dumaan dito sa Marcos kasi mas maluwang yung daan, hindi siya masikip compared sa Cannon. Sa Cannon kasi shortcut, usually van lang dumadaan doon nung wala pang mga COVID, ganyan. So, hiningal na ako. Pababa na po tayo and pabulusok na matulin. So, thank you guys for watching. I hope that you like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ka! Nag-grow na po tayo. Support! Woohoo! Come on! Don't skip ads, ha? Don't skip ads. Hello mga karanda! Bago tayo mag-out sa vlog ko, shoutout ulit tayo. Shoutout sa Arca Bikers Club ng Taguig. Gearheads Baguio. Sayang hindi kami nakakit ng Baguio kasi meron pong checkpoint. Sa JM Junior from Seattle, Washington. Hi Ading! Thank you for watching. Sa Team Papaya, ni Jeff Miranda Alvarado. Sa Bayaw TV, subscribe po kayo sa channel niya. Sa Bicycle, Haro Bikers of the Philippines. Sa Makapadjak Officials, kay Team Tatang, sa Team RGP West Pangasinan, hello po, and then sa Team Faisal, Hospital Riyadh Bikers Club, sa Eagle Bikers, Team Esmeralda Bikers, sa Team Goyak ng mga Tarem, Filipino Bikers ng London, hello po, sa Bikers, Team Hillside Bikers Club, Team Macurds ng Anonas, hello, sa Team Monofeds ng Villasis, sa Burgos Cycles, The Primo Cycling, sa West Australia kay Eric Ikoy, sa Stock Parents Association kina Ma'am Giselle, hello po, kay Heart at Kiel ng Panaga, Al Jazeera Cycling Club kay Ras Al Khaimah UAE, hello po, kay Ian Magpili, hello din, and then hello din po sa MPD Bikes, MTV Madness of Kuspag from Davao, hello boss, and sa Barangay Ako, Rosales, Pangasinan, sa mga bikers dyan, hello. Sa Palusapis Bikers Club, Laspagan, from Science City, Muñoz, Nueva Ecija, hello po sa inyo. Thank you guys for watching my vlog. And I hope na like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell button for more updates ng video ko. So, pauwi na po kami. God bless po. And bye-bye.